So, hi guys! So, yan. Ito na yung second vlog namin sa bahay. So, until now, inaayos-ayos pa rin namin siya ng konti-konti. Pero, dahil mag-ghost month na, mag-August 1st na, kailangan namin maglipat ng rush. As in, no rush talaga. Meron lang kaming 3 days para maglipat ng gamit. So, actually, yung bahay, kailangan pa rin siya mapinturahan at meron pang mga ibang bagay na dapat gawin. Kaso, pinastop na namin siya kasi hindi na siya matatapos within 3 days. So, dahil nga hilaw na Chinese yung mga kasama ko sa bahay, kailangan namin sundin yung pamahiin sa ghost month. So, siguro by September 1st na namin papatuloy yung construction o yung renovation ng bahay. So, right now, kung anong meron siya, yun na muna yung titirahan namin. So, itutur ko kayo kung anong natapos na. Actually, nothing much. Nakapaglipat lang kami ng mga gamit. Konting-konting gamit lang naman na enough para gamitin namin. So, until na wala pa rin kaming power, wala pa rin kaming kuryente, pero meron na kaming tubig. So, hopefully, sabi tumawag kanina yung taga-electric namin. Within the day daw malalagay na yung kuryente namin. So, ayan, dito yung mga sofa namin. Ayan, kaso nga lang na-damage yung upuan nung naglilipat kami. So, ito sobrang messy pa rin. Yung cabinet siguro baka pipinturahan na lang yan tomorrow. Sobrang kalat pa rin. Ayan, tingnan nyo lahat ng gamit. Pinagsasaksak lang namin dyan. Yung basurahan dyan, lahat nandyan na lang. Tapos yung CR, wala pa yung pintuan ng CR kasi pinasadya namin yan dahil nga nasyadong mahirap hanapin yung size niya. So, ayan. Well, good thing meron na kaming tubig na pwede namin magamit. Ayan, si Day. Nagpipintura siya ng bintana. So, kami na lang gumagawa ng mga ganyan, yung mga ganyang bagay. So, tomorrow, sabi ng gagawa ng bahay, magpipintura sila. Tatapusin nila yung wall sa katong hagdanan. So, sa taas, nakapaglipat na rin kami sa taas. So, ayan, tara, pasok tayo sa kwarto namin ni Day. Alam nyo, halos nakapaglipat na kami ng mga gamit namin. Ayan sila lahat, guys. Ayan. Mga kung anik-anik lang yan. Yun yung mga shoes na nasa plastic na bag. Mga shoes yan and all. Tapos, ito yung mga makeup, brushes, yan lahat. Tapos, ito, stuff to, ito, yun yung mga makeup. Kaso nga lang, yung problema namin ni Day is kung paano na mapagkakasya lahat ng mga gamit namin. Kasi, dun sa tinitirahan namin, dun sa bahay ng parents ko, yung kwarto namin is yung isang buong second floor. At yung isang buong second floor na yon, ipagsasama mo yung kitchen at saka yung sala namin, ganun siya kalawak, as in. So, kahit na marami kaming gamit, marami din yung space na pwede namin paglagyan. Tapos, ito yung room ng maama ni Dana. So, yan sa kanya, puro plastic din. Sabi namin sa kanya, bahala siya. Dali niya lahat ng gusto niya dalhin, bahala siya. As long as magkasya sa kanyang kwarto. So, yan nga, dinala niya. Napakadami, guys. 6 na plastic yan, tapos puno, napakabigat. So, hopefully, mapagkasya lahat namin yung mga gamit namin sa bahay dito sa kwarto. As in talagang 1/4 lang ng kwartong to, yung kwarto namin dati. Malaki yung kwarto namin dati ni Day. So, talaga marami kaming gamit. Sabi nga ng kuya ko, 2 lang kami. Bakit yung gamit namin ang dami-dami? So, hopefully, magkasya lahat. So, yan, i-repaint pa yan. I hope ma-repaint nila tomorrow. So, yan. Dito nga tatapusin yung vlog ko, guys.